located in the south of Metro Manila in Barangay Kaylaway, Nasugbu Batangas along Tagaytay-Nasugbu Major Highway. Hi guys! This is Jeri and today, very excited ako na ipakita sa inyo ang aming bagong project dito sa Batulao Batangas, ang PHirst Editions Batulao. Kaya tara, tingnan na natin! Giving the best to our family with of course complete amenities. Sobrang lamig ng klima, kita-kita nyo naman sa book, sobrang hangin at napaka-fresh air. Kaya naman, saan po ba tayo magkakaroon ng future dream house natin? Dito na sa PHirst Editions Batulao. Let's go! Ito ang first house model natin, ang Cartland 54, na merong floor area na 54 square meters and of course, minimum lot area na 88 square meters. So don't worry guys, kasi kung gusto natin ng mas malaking lot area, meron po tayo niyan. So ngayon, tingnan na natin ang ating Cartland 54. With provision for one carport, then a backyard, and of course, a provision for expansion. You have your living area, your kitchen, and your dining area. So dito po meron tayong isang bathroom sa baba. Then as we go up, meron din tayong second bathroom. Ayan, para hindi ka na mapagod bumaba kapag kailangan mong mag-CR. So here, meron ko pong 3 bedrooms. This is the first bedroom. Then the second bedroom, actually ginawa nila tong office. And then the third bedroom. Guys, papakita ko naman sa inyo ang ating turnover unit. So, yun yung isa sa maganda dito sa PHirst Editions Batulao. Dahil lahat po ng houses na ipapakita ko sa inyo at pinakita ko sa inyo, once na ma-turnover po yan, ay fully finished na. So, ito po ang Charles 70 natin na merong floor area na 70 square meters. At ito ang ating minimum lot area na 99 square meters. This is a 3-bedroom unit with 2 toilet and bath. Sa perimeter fence po natin, concrete wall na and of course with steel gate. As you can see, yan na po yung magiging design ng ating house. With provision for 2 carports and smooth finish paint. Ito na guys, tingnan na natin kung ano ang turnover ni PHirst Editions Batulao. Wow! Whoa! Oops! So talaga na naman, gamit na lang at syempre ikaw ang kailangan mong dalhin dito sa iyong Charles 70 at sa lahat ng model unit natin. So kung nakikita nyo, nakakalas na po yan. 60 by 60 ceramic tiles dito sa ating ground floor, engineered stone countertop, single tub stainless sink, and then laminated wood na rin ang ating underneath and overhead cabinets. At isa pang nakaka-happy, meron po tayong storage. Siyempre, may door na din yan. And pwede mo rin siyang i-convert into your helper's room. And service area connecting to your parking. 2 coats na rin ang paint finish natin. And we have sliding windows na nakapalibot sa house natin para mas maaliwalas. From that, meron din tayong storage dito sa ilalim ng hagdanan. Here, we have 30 by 30 ceramic tiles na 5 layers na with rain shower set and complete fixtures. Now, let's go upstairs. Kita naman natin na ang lalaki ng mga windows natin kaya maliwanag, maaliwalas ang ating bahay. And here's our second bathroom with complete set. Dito naman ay wood vinyl planks. And our
Master's bedroom, kasama na rin po yung nakikita natin closet. This is our second bedroom. Big enough for your kids. And then here's the third bedroom. Meron na rin po yung kasamang mga doors. Welcome sa ating Christie 90. So meron po itong floor area na 90 square meters and typical lot area natin or yung minimum na lot area na 110 square meters. Ngayon tingnan natin kung gaano kalaki ang space natin sa loob. Let's go! Welcome to my house! So dito guys, dalawa ang provision natin for carport. So one, and then dito po yung isa. And also, meron din, syempre, backyard. So kung gusto mo magpalagay ng dirty kitchen or expand ang unit mo, possible po yan dito sa PHirst Editions Batulao. Wow! So talagang mapapawaw ka na lang sa ganda ng bahay. Parang feel at home. Parang ito na talaga yung gusto kong house. So meron kang big table for your family. So kung malaking family kayo, I think ito po yung bagay sa inyo. So napakaaliwalas ng paligid. So itong Christie 90 natin, mas malaki po ang floor area niya. 90 square meters ang kanyang floor area. And then, yung lot area naman niya is 110 square meters. Pero, kung gusto mo ng mas malaking lot area, mas malawak ang iyong garden, parking, at iyong backyard or yung service area mo, pwede po tayong makapili yan sa ating availability at meron po tayong may offer sa inyo. At syempre, kapag mas malaki ang lot area mo, mas malaki ang pwede mong i-expand. So, kung gusto mo ring mag-add ng balcony dito sa iyong Christie 90, possible din po yan. Or kung gusto mo mag-add ng another bedroom, pwedeng-pwede po yan. So, lahat po ng expansion will happen after ng turnover natin. So, ang advantage lang po kapag naka-avail ka ngayon, mas makakapili ka ng mas maagang turnover ng house mo. And syempre, matitake advantage mo yung current price. What I love about Christie 90 is that it has 3 toilet and bath. So, meron ka sa ground floor, meron ka sa second floor, and meron ka rin dito sa master's bedroom. Nakikita nyo ngayon, ang ganda ng design ng bahay. So, pwede tayong makakuha ng idea kung paano natin i-design yung ating Christie 90, no, dito. So, ito parang siyang vintage na may halong modern. Ngayon, tingnan naman natin yung pinakamalaki nating unit, which is the Serene 120. Tara! And then, ito na ang isa sa mga paborito kong unit, ang Serene 120. So, merong floor area na 120 square meters and typical lot area or yung minimum lot area niya na 132 square meters. Siyempre, with balcony na siya. Tingnan natin sa loob. So, ang difference naman ng Serene na 120 is mas malaki ang kanyang floor area. So, kung gusto mo talaga na meron kang malaking floor area, dito ka na sa Serene 120. And syempre, with balcony. Ito na, guys. Wow! Oh my God! Ito talaga yung favorite ko, guys. Gusto ko yung ganito lang na maliwanag, parang ang peaceful ng kulay, yellow, kahoy. Super love it. Ang typical floor area po ng Serene is 105 square meters, but this one, they expanded it and made it 120 square meters na floor area. What I love about Serene is pwede ka mag-gardening on this side and then sa kabilang side naman ang iyong covered parking. Just like Christie 90, ang ating Serene ay meron ding 3 toilet and bath. Isa sa ground floor, isa sa second floor,
and one in master's bedroom. And syempre, what I super love about our Korean is the balcony. Kasi ako personally, mahilig ako magtanim, plantita. So, makakapaglagay ako ng plants with different colors. And of course, makakapagkape ako in the morning. Super guys! Ito ang pinakagusto ko. Ang Korean 120. Nakita niyo naman, napakaganda pag may balcony ka. Matatanaw mo yung mga anak mo, ingat ka, Sandy! Andiyan na yung school bus mo, so may mga ganong kayong drama. At syempre, kung gusto mo mag-coffee, dito lang yan, makakapag-relax ka sa balcony ni Korean 120. So I hope guys na meron kayong napusuan dito sa aming mga model houses. So huwag niyo pong kalimutan na i-click ang like at follow sa aking Facebook page at sa iba pong social media accounts. And again, my name po is Jeri of First Park Homes, Century First at ang aking page na Homes. And i-message niyo lang po ako for more details. Thank